Nakita nyo dahil berlimang. Cuy. Ano, ubos na? Kumusta mga brad? Diyan na karon sa atong mukbang videos. Atong picture kay kaneo. Sinugba, baboy, o tanapang? Pusit? Pusit nga sinugba. Para mga brad. So, Gots na, gots na. yung gusto na yung mga brad kayo, ano pumili na hapon gabi eh. So, larga, mga unta. Ang atong shoutout. Bariya manin mo. No, partner mo na. Sige, sa atong shoutout niya ng katapusan ng video. So, mga sa mga brad, kay gusla na. Larga. Mga brad daw. Sawsawan. Sawsawan. Terus ang sili. Hindi mo ganyan ang sili. Lamay. Ha? Namang ng mga brad. Nami. Ang gusto ko. Am nga nga. Yung mga brad. Magabi yung iplit. Ano ka bantay mga brad? Sa pag marinate na mo sa sinugba ba? Hindi mo gamit ang tuyo, no? Ano kayo? Hindi ba ito? Tendency mo ito maging mo sinugba. Sa tanawa niya mga brad, oh. Kung either suka o lumusito, tanawa agram na mga brad, oh. Dili kayo po, Sunog siya pa, no?
Niya, sa pusit, mo tamang version. Palamanan na ni mga panakot. Then, timplahan gamay, no? O niya, kaya ang kaning sit manggod na niya sa natural nga lasa bang, no? Kasi di na mo timplahan. Nanig na si lasa. Labi na mo lang isugba. Pitilam may ayun. Nabalo? Kita ka sa mata, balo? Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ano? Huwag nakira ko sa pusit. Dili sa overcook, no? Ito man. Madam. Malas ang sinagtapin. Salamat kayo sa mga lang views sa itong isundan na ng video, no? Okay. No? Ko ba? Kay bisag taon may ba? At least makakaingon nga naga pun sila, no? Ang tanaw na to ba? So hopefully managhan pa ta aning na channel kay. Dagan pa tang lutuon mga brad. Nga. Muna mo suggestion nga among pwedeng lutuon. Basta makaya na namo, no? Among panigamutan nga maluto. So libre kayo mo sa comment section kung sa'yo yung gusto yung paluto. Basta kaya ra. Ya. Nakani wala pa man ta. Ingani sa lamang. Nakani di mga brad. Ako rin yung ikuha katong yung ipon. Nya ikuha na mga tinae na katong yung ata para medyo limpyo po sa ilawom. Kaya ron dili mangitom kay kung nani ata kaya ngani itom gini. Sama nang ikuhaan. Ya. Kaya lamian. Sana pa ni Kaloy ka. Brad. Pan kayo. Na, dili siya juicy ka mo sa pang ba, no? Bisan Bisan lagi. Kanang gastado tagamot mga brad. Bahala ka sa buhay mo! Ang tingnan mo nga, lunes karon. Mula na siya. Work from home na sila. Tungkol sa pandemic. No. Kasi kasi mana, tulo sila mo duty sa opisina. Na, duha ka adlaw sa balay. So, mo na nasa karon ko bugma. So, nagkulis na po na sa Coto Bernes mo di taon. Kaya tungkol lagi ang pandemic, no? Dahil napiktuhan. Pasalamat kita nga na sila itrabaho. Sabi yung, gusto niya yung mga bag, kanang version na mo sa sinong ba mga boy, no? Ano kayo? Na guwapa ang texture sa imong baboy ba? Tungod kay way tuyo. Hindi siya itom ba? Pwede niya ibrigya. Pwede kong balag Gusto mo. ay, barbecuean ko yan na yun. Ito lang kunting ng mga brad kay mantay ko sila yung pangmalakasan. Kunting na good, limpyo ni kunting ng mga brad kay Ano, kaya pa lang yun. look, tandem na eh, rading ang tandem na eh. Tara mga brad, tanawan ninyo. Kinalamian. Paunin mo na yung mga lamas na Ako. tanawa. Kani man lamas na dasbida ni mga brad. Gisagwa na sa usawan. Nagabula yung murag lutong, no? Pero wala siya, luto siya. Nung siya nakasahot doon na pita. Nakagamin runda ito ka, no? Ganda. Dagko kayo ng mga bird. Dalo pa pa. Dalo papa. Dalo mama. Dagko kayo mga bird. Dagko pa lang lamisa, no? Bisag kinilingan ano lang. Yan nila mga galamay. Kaya ang lawas kaya himong mga kalamares. Yan nila ilang ibang sudan, no? Ang expert ng pito pa. May alay mga bird. Ang pang-expert man itong mga lawas. Dagko kayo ay, no?
Usa ka bug murag mo timbang sulod 10 kilos, 20 kilos ah. Hindi ako magkaon. Haot lang. Hmm. May umuhangkin. Labas. Kuan ang paan. Hindi marinit naman yun, no? Pero lamig yun, mas lamig lang pang overnight, no? Naka-ref. Ano masaya, pero kanay kay Wakman, impronto man eh, so 30 minutes to 1 hour. Okay ra. Ala, ano sus? Ha? Ano sus? Pero no eh. Ako na. Ito to kayo ang kuha na yung mga brad kay ang pangit, dili gahay, no? Sakto rin mga brad. Simple lang kayo mga brad, pangbalay gid nga diskarte ba, kaya gina ninyo. Kaya tistingin ninyo aron makapal mo sa lamig ba. Okay. Out there. Hapit na naman. Yo. Shout out ko sa mga batch sa Seswas High School 2004 sa Kuan kaning Hilongos National Professional School 2004 nga batch daghan kay ta baga kay ta mo lagi di ka man tagasaon kay naluya ta so kabaw na mo kinsa mo diha Kuan kanang shout out ninyo tanan o sa mga silingan sa pamilya da sa Leyte da sa skina sa Minterio. Diara mo kay. Yan. Mo gwapo man ta kami trio. Ano? Na po ko diri sa dalagit na po may silingan nga dito po sa Leyte ba silingan na dito nga nagpuyo na po diri sa dalagit si Mamita Rules no. Mamita diara ka kay diri ra po may. Doon ra ta pero tungod kay pandemic lagi likay sila man tayong mga bisita no. Kay hopefully makaana mi sa inyong Kuala Beach. Nada ilang beach dia sa Balud Dalagit no. Balot. Sa tipangan natin lang beach. The beach house. The beach house kanang diri sa pabor sa dagat simple kay beach man. So naawi sa dagat na beach. So mo daan indot ilang mga amenities ang term na mga I don't know. dagan ilang mga kuan dito. Sugaton mo dito daw kay iro si Blue. Ay shout out nimo da Blue. O sa iyang kuan fiancé si Tim. So shout out niyo dia Mamita o si Tim. Og ikaduhang promotion lagi ni amigo. Ayaw mo kalimot sa pag-subscribe o bisita sa channel ni Makoy Idol TV. Na siya yung mga vlog dito. Ngani gapon, tutulog gapon. So hopefully ganahan mo sa iyang content no. Sa iyang mga diskarte gay. Nindot po diya mga sipos po tirada. So abay Max, amping na kanon na yung padayon ng tani. So asa tada doon na niya sa panahon. So hopefully mag-reunite mga barkada o buwan na gi pandemic. O nagawang migo nga na sa syudad si Jasil Kalo. Si Pimor ba? Pimor, I love you. Kapag kinsa ka o gahong pinakakusgan ni amigo sa Dumaguete si Istoryahing Baki. Marcelo It's Del Pilar. Marcelo Cagas. Kapag happy na ka diya. Diara ka. Salamat sa mga tawag-tawag. Matawag mo na sana ito nato kay migo man miya na gid. So hopefully migo makalabang tada sa Pikas kay aron makabisita ta nimo o si Wilmar Bunso de la Piña. So mobalik ta so. Amping na kanang nasa ka sa iyang girlfriend niya. Guwapa ra ba to? Amping mo na so o hopefully mao lagi makita ka punta-puhon. So shout out ninyo tanan sa mga kauban sa bar sa una. Sa naging Thailand pa ko. Shout out ninyo. Dili na lang ko to mga brad. Sunod na po, kung saan magaling yung gusto nga opinion ba, bahay sa luto-luto, na may paluto, comment na mo ang aling video sa mga previous videos na to. Kaya ako mo, kuha mo ko sa inyong mga message, mo reply mo. Hopefully, naghantang mga katunan ninyo, sama po nga part ba, o nag-enjoy mo sa among gamay ng mga pasundayag, o sa sunod na po, ang pinaka-anong o unta COVID-free na kalimutan. So, adios mga amigos, sunod na po panahon.